Hey everyone, before I start this review, I would like to indicate the coming content on this channel for in terms of movie reviews. So today is Mahjong Nights. Then tomorrow I will be posting my review of Arcane Act 2. Then pagdating sa linggo, I will post my very late review because nasa Pilipinas ako, of Shang Chi. At meron na akong malinaw na kopya na pwede kong panoorin at busisiin. So, before watching this movie, public service announcement lang, please, paki-like lang yung video, pwede kayo mag-subscribe, comment yung inyong mga hinanaing. So, ewan ko, yung dislike button, wala na daw sa YouTube, pero nakikita ko pa rin, so baka barbero lang yun. And then, parang need ko rin ng 4,000 watch hours. So, yun yung mas goal ko kaysa sa subscribe. 4,000 watch hours. And at doon sa mga Pilipino na nanood ng review ko ng Arcane at Act 1, which is sitting at 1.3k views. So, maraming salamat sa inyo. It helps the channel grow. And I hope this movie review of Mahjong Nights also will blow up in terms of views because I really need the watch hours. And, yeah. So, ayun, thank you for listening to this public service announcement. Let's go ahead with the review of Mahjong Nights. What is up mga kaibigan? Ito po si Harriet Velasco. At ngayon ay kakapanood ko lang ng pelikulang Mahjong Nights starring Sean De Guzman at Angeli Khang, kasama sina Mickey Ferriols, Jamilla Obispo at CJ Manalo, at ito ang aking spoiler review para sa pelikulang ito. So, ano ang Mahjong Nights muna? Mahjong Nights is a film, it's an erotic thriller na kung saan yung pinaka-plot nito ay nakasentro sa tatlong araw kung saan yung magtitita or yung mga ninong-ninang ni Angeli, who plays the role as Alexa, plays mahjong for the first time during this, you know, pandemic season. Ayun. So si Alexa, anak siya ni Mickey Ferriols, si Esther, na ginagawa nila off-screen beforehand itong mga mahjong sessions, at parang in-establish ng pelikula na tuwing may mahjong night sessions, yung magnininong-ninang is ginagahasa o minumalestya ni Jay Manalo o dito sa pelikulang ito si Leo, si Alexa behind the scenes. Ngayon makikilala natin dito si Gaspar. Ito ang karakter na pinoportray ni Sean De Guzman na driver ni Amparo, which is portrayed by Jamilla Obispo. So, si Sean De Guzman ay parang kabit ni Jamilla Obispo dito as a driver, pero na-obsess siya or parang na-infatuate siya kay Alexa nung na-meet niya ito sa mansion, dun sa kinatitirahan nila. Okay? So, meron dito mga supporting characters like si Arnel Ignacio, who para sa akin stole most of the scenes. His acting was superb. Parang siya yung nagdala ng mga light-hearted mood dito sa pelikulang ito. Okay? Next is, there is another supporting actor. Di ko kilala sino, pero pangalan niya ay Big Boy. Isa siyang autistic na butler dito sa pelikulang ito at kaibigan rin ni Angeli. So parang close sila. Kasi meron dito eksena, tinulak ni Leo si Big Boy sa pool, niligtas ni Angeli Khang. At parang sila yung magkatuwang sa pagluluto, sa mga bisita, kung gano'n. Okay. Simula ang pelikulang ito, so, nung nag-reunion yung mga magkakaibigan, nila Esther, Amparo, si Arnel Ignacio, at yung isa, nakalimutan ko sino artista yung isa, pero apat sila. At in-establish dito ang rules ng mahjong for the first 30 fucking minutes of this movie. So, it's kind of weird na yung isang erotic thriller tulad ng Mahjong Nights is going to establish a sex scene like 30 minutes into the movie. At yung unang eksena dito ay si Jamilla sa si Sean, si Amparo at si Gaspar. Ngunit di naman siya todo sexy, halikan lang siya. Although inalis lang yung spaghetti strap ni Amparo. Yup, si Amparo ay parang politiko dito. She's like a corrupt politician. Kinakabit niya, sino man yung kasal na siya, pero marami siyang kabit. Isa na dito si Sean, yung driver niya. Which we can hint na nagtatalik sila sa van. Then we got an establishment na sino si Leo is doing some illegal works. So, and he is molesting Alexa over here. Another moment dito is, yeah, it's, and that's like the establishment of the first day. Rules ng Mahjong, may affair sina Sean, saka si Amparo. Then on the second day, dito na nagkaroon ng intimate relationship si Alexa at si Gaspar, si Angeli Khang, saka si Sean De Guzman. At dito nag-Mahjong si Alexa. Then after that, may post-game sex na nangyari. And then, after post-game sex, there is 5 minutes in, there's another scene with Angeli and Sean. That is like the fastest transition from one scene, from one mature scene to another. Because the common norm is you have one mature scene and then you simmer it off. But this one, you got two scenes involving the two of the same people in like 5-6 minutes in between. Dito rin nakita yung infamous na scene sa trailer, yung saan nagtatalik sina Gaspar at Alexa, tapos pumasok si CJ Manalo, tapos na ipagtatalik, at parang nag-post sa Spider-Man underneath the window si Sean o si Gaspar. Ano man siya, then di makita ni Leo on plain sight. So that's like the second day. Third day, dito na ma-action. It was established na may tension sina Amparo at si Leo, at parang aware yung nanay ni Alexa na minumboles siya ng anak niya, pero takot siya kasi si Leo parang syndicate. He's doing some illegal businesses. So, let's just skip on to the last scene in the movie, which is Sean and Jamilla Obispo, Amparo and Gaspar, which I believe is one of the best scenes in the movie. In this movie, one of the best mature scenes. So there's that. And it was during that na parang, yeah, crush na ni Alexa. Parang gusto na ni Alexa si Gaspar. Pumunta siya sa L3 niya, then nagtago si Alexa kasi dumating si Amparo, and then Alexa just witnessed a mature scene, a sex scene during this encounter. And then in the final night, we see na may tension sa kasi naglaro si Leo ng Mahjong along with Amparo, Arnel Ignacio, and the other girl. Tapos tulog si Mickey Ferriols, si Esther. So, I don't know about that. Tension so high, gunshots were done. Una nagpaputok si Amparo, trinete niya patayin si CJ Manalo, and then CJ survived the gunshots. He killed up Amparo, and then he killed up Gaspar. He proceeds to molest, to pagsamantalan si Alexa, but then Big Boy saved the day, so, and killed up CJ Manalo or Leo. So, yeah, sad lang. It's one of those stories na sino man yung nagligtas, siya pa yung makakasuhan. But hindi na pinakita yun. At hindi na involved yung nanay ni Alexa sa ending for some reason. So, yeah. So, what is my take on this? Basically, this is like how, alam niyo yung pelikulang Balahibong Pusa noong early 2000s, starring CJ Manalo, Julio Diaz, Rica Peralejo, and Joyce Jimenez. Yung pinanood ko nung grade 3 ako. Shhh. Yun. It's the same plot. So, sa Balahibong Pusa kasi, si Julio Diaz ay ang second husband ni Elizabeth Oropesa. And then he is like obsessed with Joyce Jimenez na anak ni Elizabeth Oropesa. So, in Mahjong Nights, CJ Manalo is in the role of Julio Diaz. He is the second husband of Esther, played by Mickey Ferriols, and he is obsessed with Alexa, played by Angeli Khang. Also, to the correlation, CJ Manalo is also starring in the movie Balahibong Pusa, and he is starring in this role. So, it's like a full circle of this. And in Balahibong Pusa, the ending, spoilers, is that Julio Diaz died by suicide, CJ Manalo died by gunshot due to Julio Diaz, which is also the same fate of Sean De Guzman, aka Gaspar. Pinatay siya ni CJ Manalo, pero imbes na suicide ang cause of death ni CJ Manalo sa Mahjong Nights, he was murdered in defense of Alexa. So, Alexa ended up sad after, or crying, or broken, or traumatized after this film. And yun din siguro yung sa Balahibong Pusa, pero na yun natandaan ko na matay rin si Joyce Jimenez dun eh. So, who is left broken there? Si Rica Peralejo siguro. Ayun. So, what my take on this? I think Mahjong Nights is better than Taya. To be honest, mas maganda yung mga eksena. Ang flaws lang is Esther wasn't really in the end game scene, even though tulog siya, lakas ng gunshots. We neglected Arnel Ignacio in the end. He was just there in the gunshot scene, in the gunshot encounter between Amparo and Leo, and then he was never shown again. And then the mature roles for an erotic thriller took so long to come in. So yeah. So is this a must watch? I don't think it is, but if you're holding out today on November because it's NNN, you can give this movie a watch by December 1. So, yeah. This is a brighter Balahibong Pusa. That is my review of Mahjong. Thank you for watching, and goodbye and good night. Bang!